So what's up mga master, welcome back again na naman sa ating youtube channel at sa panibagong video tutorial na naman So ayan mga master for today's video, kung nakikita nyo uh, Nag ako ng stator, battery, rectifier regulator, rectifier regulator, CDI, 5 pin, uh, ignition switch, ignition coil, high tension wire at spark plug So ayan mga master kung nakikita nyo uh, Nilagyan ko na siya ng uh, Color coding no Bawat wire So lahat yan nakikita nyo And then uh, yung ating mga ground Inabang ko na Niready ko na yung mga ground natin So kung nakakita kayo ng ganitong Symbol master uh, Automatic ground na yan no So ayan makikita nyo yan sa uh, Bawat uh, parts natin Meron yan So, yun dito sa battery, hindi ko lang nalagyan. Yan. So, ayan mga master, kung nakikita nyo, kompleto yung ating parts. So, for today's video, uh, i-explain natin or ipapaliwanag natin kung paano mapagana yung uh, isang buong motor, no? So, uh, focus muna tayo dito sa ating uh, stator, no? So, sa stator natin, meron tayong 5 wires. So meron tayong ground dyan automatic. So yan, green. Ground dyan no green or depende rin sa ibang brand. O sa ibang type ng ating stator. And then meron tayong uh, black red na wire dyan no. Pure black tapos may stripes na red. And then sumunod, meron tayong blue na may stripes na white. Pure blue na may stripes na white. And then meron tayong yellow at white. So, sa stator natin, mga master, uh, medyo meron tayong uh, may stator na same color na yellow, no? So, para silang dalawang yellow. Hindi uh, ka naman malilito doon. Uh, Test-train mo na lang. Kasi yung isa dyan, light coil. Yung mababang or yung medyo mahinang uh, current na binubuga. Ayan, kumpleto na yung ating uh, stator or magneto na tinatawag. So, ayan. Uh, sa mga hindi pa nakakita ng stator, So makikita ito sa bandang uh, part ng ating mga kambyo no. So halos doon siya na And then meron tayong CDI. So CDI natin. So meaning ah, ano nga ba meaning ng ating CDI? So meaning ng ating CDI. Kaya ang meaning ng ating CDI is capacitor discharge ignition. So siya yung siya yung pinaka-main capacitor ng ating uh, stator no. So, bali siya yung taga, uh, I mean, siya yung uh, nagdi-discharge ng current From uh, mag-umpisa sa ating stator Pag pumasok siya sa CDI and then i-distribute niya yan sa mga parts na sakop nya So, ayan sa CDI natin meron tayong 5 pins din, 5 wires Meron tayong, so sa mga hindi pa nakakita ng uh, CDI, so kudrado yung itsura nya, pure black at uh, may sabitan siya. May 5 wires din siya. At uh, meron na siyang socket sa uh, nakalagay no. So pwede mo naman hugutin 'yan. Then at uh, punta tayo sa kulay ng wires. Meron tayong syempre black red. So same 'don. Same dito sa ating stator may black red. And then may blue white. Ayun, itong same din dito. Pure blue na may stripes na white. And then meron tayong Uh, black yellow no black na may stripes na yellow and then meron tayong black white black na may stripes na white ayan uh, kung nakikita nyo halos uh, pares lang sila ng kulay so same color color coding and then meron tayong rectifier or regulator so sa regulator natin meron tayong ground ay nakalimutan, nakalimutan ko pala master yung ground dito sa ating uh, CDI so automatic ground dyan no Pwede sa chassis So pwede mo naman pagsamasamahin yan So lahat yan Pwede mong pag-connect-connect din Yan pati dito At yun sa, sa ating susian So pwede mong pag-isahin uh, yan So uh, papakita natin mamaya Then uh, Punta tayo sa ating rectifier So sa rectifier natin meron tayong uh, Meron tong 5 uh, wires At meron tong 4 wires So yung 5 wires uh, For pull wave purposes naman yun no? So explain muna natin yung pang 4 wires. And then meron tayong uh, ground ground wire. So madalas green to. Meron tayong white. Meron tayong yellow. At yung ating red. So ito namang pink. Uh, disregard muna natin kasi pang pull wave uh, purposes to no. Pero explain din natin yun. Then uh, punta tayo sa ating susian. So, bali dito tayo magpo-focus stator, CDI, regulator, and sa ating ignition switch. So, sa ignition switch natin ay yung, kung nakikita nyo, 4 wires to. So, dun sa lagi kong kinututorial na video, kung napapansin nyo, 2 wires lang. So, bali explain na natin dito kung bakit 4 wires yung uh, ginamit natin ngayon. Kasi sa 2 wires, so basic lang naman yon Uh, from battery then accessory wire Ito uh, madalas natin tumagita Sa mga uh, TMX So russi so ganoon 4 stroke Ayan explain natin yung uh, wires nya Meron tayong ground So madalas green yan Ayan kung nakikita nyo dito Yung lagi natin ginagamit Pang tutorial video And then ground then Meron tayong red automatic Then pure black At yung ating black white So, Sayan umpisa na natin ah, na na-explain ko na rin yung ang mga color coding ng kanilang wires no. So, halos color coding lang yan hindi tayo malilito. Uh, so ngayon, i-explain ah, ko kung paano step by step mag-wiring. So, labas muna natin tong ignition switch at yung ating battery. So, mag-focus muna tayo sa tatlo at sama na natin yung ignition coil. So, umpisa natin sa ating uh, stator no so itong stator natin mapapagana natin yung ating motor kahit wala syang battery so basta may regulator sya at CDI at ignition coil so mapapagana natin yan no kasi meron tayong supply ng current so sa stator ang binubuga nyang current is hindi pantay pantay depende sa ikot or sa idle ng ating makina so umpisa natin sa ground Siyempre, automatic ground boom, Pwede mo naman itap agad dyan sa uh, chassis or pwede mo pagsamasamahin lahat ng ground wire ground ng ating mga parts. And then, minsanan no, sa isang pwesto para hindi nakakalito. Then, uh, takbo tayo sa black red. Ito yung black red natin. So, itong black red natin, ko to mga master. So, yan, ayusin natin. Dito sa ating CDI. CDI yan. So kung mapapansin nyo, may black red yung stator, may black red din yung uh, CDI. So connected na. And then next is yung ating blue white. So sa blue white natin mga master, uh, ito yung tinatawag na pulsar no or trigger. So makikita mo to, meron tong maliit na kulay black kasama ng stator. So siya yung uh, bali pinaka-trigger natin no. Ayan, hanapin mo lang yung blue white. Blue white And then may blue white dun Sa ating CDI So connect natin to Ayan uh, Connected na yung dalawang wire natin no Black red And uh, blue white So sa ground Siyempre Ito yung ground Ayan Connect Oops Ayan Connected na yung ating tatlong wires So, ayan, connected na yung ating tatlong wires. So, ating black red at yung uh, blue white, no? So, sa ground, hindi naman problema yung ground. Tap mo lang yan sa chassis. Or pwede mo silang pagsamahin and then misanan yung itap. And then, meron pa tayong free. Isang yellow at isang white. So, itong white na to, pwede maging yellow din yan, no? So, kung mapapansin nyo, dalawang yellow sa stator. So, gamit lang tayo ng test light. Yung mahinang reading siya yung ating light coil. So, sabi dito, meron tayong yellow. Ayan. Connect natin yung yellow sa ating... Ayan. Kung makikita nyo, may yellow yung ating regulator. So, jump natin doon. Connect natin. So, ayan. Connected na yung yellow ng ating stator papuntang regulator. And then, next is yung white. So, meron din siyang white doon. So, ayan mga master, connected na yung yellow ng ating yellow wire ng ating stator sa yellow wire ng ating uh, rectifier or regulator, no? And then, uh, meron tayong ground. So, ayan kung nakikita nyo. So, may ground doon. May ground yung ating regulator. May ground din yung ating CDI. And then, may ground din yung ating ignition coil. So, ayan, no? So, yung mga yan pwede mong pagsamasamahin at uh, isama mo doon. So, tap mo sa chassis. And then, uh, meron pa tayong free, which is itong white. White na ating stator. So, i-connect natin yan sa uh, white na ating regulator. So, ayan. So, dito tatakbo yan. yan Sa ating white. And then, meron tayong uh, free pa ano, sa regulator natin, which is itong red. So ito red naman na to, tatakbo na to sa Ayan. Sa positive ng ating battery. So yan ko na intindihan nyo. Kumpleto na yung ating connection ng ating stator. So na may connection na siya sa rectifier at sa CDI. So sa CDI naman tayo, Meron pa tayong free na 2 wires which is itong black yellow and then uh, black white. So dito papasok ngayon yung ating uh, ignition coil no. Ayun. Kung mapapansin nyo. So ayan, meron pa tayong available na two wires, black white at black yellow. So itong black yellow ito, ito, ito. Itong black yellow na to, dedirekta na yan sa ating ignition coil. So, aandar uh, na yung ating motor, no? Yun nga lang, wala pa tayong patayan And then dito na papasok yung ating uh, Ignition switch So kung mapapansin nyo may black white sya doon At may black white tayong wire sa ating CDI Hanapin nyo lang yan Then pag connect nyo yung dalawa kumpleto na yung ating motor So mapapatay na natin siya So yan o oh, kahit wala pang ilaw yan gagana na yan So yan o oh, From stator may connection na sa regulator at sa CDI at doon pumasok yung ating ignition switch para ma-off natin so doon sa na-explain ko na 4 wires so ito na yun no yan para mapatay natin yung makina so may black white tayo kasi kasama na dito yung ating uh, kill switch and then sa ground yan automatic may ground dyan and then sa black So, ito lagi nating focus, itong dalawa. Itong red at yung black. So, so yung red, sa lagi, paulit-ulit ko na lang tinuturo sa susian, tatakbo yan sa ating so, dito, papunta sa battery. So, kinonek ko na lang doon, kasi same connections yan. Or, kung mapapansin nyo, may fuse dyan nakahiwalay. So, yon So, para mas maintindihan natin, red, connect natin dito gawa natin siya ng linya tapos fuse so ayan and then ko co connect siya don so ayan sana na gets nyo and then may free pa tayo yung ating black or yung lagi kong tinatawag na accessory wire so so dito at ah, tulad na lagi kong tinuturo marami natong tong ah, mapapa ilaw no marami natong tong masusuplayan so accessory wire So makikita nyo marami ng connection yan kaya makapal na yan no. Yung buong harness. So mapapansin nyo. So ayan ang ah, mga master so sana naintindihan nyo. Ah, mapapagana na natin yung ating buong motor sa simpleng wiring. So from stator. Ayan kung mapapansin nyo. Ah, inuna natin yung black red papuntang CDI. So black red and then sinunod natin yung blue white. Pupuntang CDI ulit. Tapos, may ground tayo. Kinonect natin sa chassis. So, may ground din tayo sa CDI. And then, next, balik tayo sa stator. So, meron tayong yellow. Itinakbo natin siya sa yellow ng ating regulator. Then, meron tayong white. So, tinakbo rin natin siya sa white ng ating regulator. So, ayun. Itong wire na to. So, white sa regulator meron din tayong ground and then sa regulator meron tayong red wire so tumakbo yan sa ating battery which is yung charging system natin no, so sya yung nagkakarga ng uh, kuryente sa ating battery para hindi malobat sa so, pink full wave uh, purposes, so wag muna natin itong uh, itapik, uh, ano yan, pansinin so and then ito, tatakbo rin naman yan sa yellow sa accessory wire So ba bali bang topic naman yan Para explain natin mas malinaw So full wave regulator Full wave CDI Full wave stator So dun natin siya itatopic So bali four wires muna yung uh, Itopic natin ngayon And then Kompleto uh, na yung ating regulator So balik tayo sa CDI CDI meron tayong 2 wires So isang black white At isang uh, black yellow So sa so, black white Ayan may may black white din yung ating susian so ayun doon nag connect sa black white and then sa blue yellow hanapin mo lang yung um, I mean black yellow black na may stripes na hanapin mo yun tatakbo na yun sa ating ignition coil so sa ignition coil natin meron din tayong ground so ayan uh, sa mga nakakita ng ignition coil ito yung lagi natin binubunot sa spark plug no so kasi ang tawag sa wire na to is high tension wire So, yung binubunot natin lagi, spark plug cap yung tawag doon, no? And then, yung spark plug natin. So, sayo yung nag-ignite para mapagana yung ating uh, uh, makina. So, ayan. At dito pumasok yung ating accessory. So, sa, sa accessory na to, ayan, piding na lahat yan. Pwedeng sa headlight, brake light, flasher, busina. So, ayan, marami ng sanga no So, sa mga nakapanood ng uh, mga na, nauna kong tutorial, so, more nag-focus tayo dito sa battery fuse red wire at black wire so bali yung explain ko so ganon so dito tayo umikot sa battery so kaya explain ko ng 2 wires para mas maintindihan nyo dahil dito natin ipinasok yung uh, ground at saka black wire which is CDI or yung ating kill switch so ayan sana naintindihan nyo at sana nagustuhan nyo so at sana may natutunan kayo at uh, so please nag-share like rin